ng third dose yung mga medical frontliners bago matapos ang taong ito. Narito po ang detalye ng balitang yan. Inaprubahan na ni Health Secretary Francisco Duque III ang rekomendasyon ng Health Technology Assessment ng booster shots at additional jobs laban sa COVID-19 ng mga nasa priority group. Ito ay kung mayroong sapat na supply ng bakuna at naabot na ang target na mabakunahan. Batay sa sulat nitong October 13 kay Duque, inirekomenda ng konseho na unang bibigyan ng booster shot sa mga healthcare worker at gagawin ito sa huling 2 buwan ng taong ito. Susundan naman sila ng mga seniors at eligible priority group sa susunod na taon. Ang karagdagang pagbabakuna o third dose ay ibibigay sa Management of Emerging Infectious Diseases. Ayon naman kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kailangan pa raw niyang kumpirmahin ang rekomendasyon ng HTAC kay Duque. Sinabi ng HTAC na pinayuhan daw ng World Health Organization ang mga immunocompromised individuals na may insufficient immune response na bigyang prioridad para sa additional dose lalo't mayroong ebidensya ng humihinang immunity mula sa COVID-19. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan ho, nang yung napanood din yung balita, sinasabi nga na aprobado na mula sa Department of Health, yung naging rekomendasyon na bigyan ng third dose o ng booster shot itong mga medical frontliners at yung mga senior citizen. Pero wag po kayong malilito, baka kasi magpunta ho kayo sa mga vaccination sites at sumingi kayo ng booster shot. Yan ho ay aprobado lang sa level ng DOH. Alam naman ho natin, kailangan hindi patiyak, kailangan muna kung i-clarify ng DOH kung aprobado nga ito sa level ng Pangulong Duterte at syempre yung IATF dahil isang interagency task force nga po o IATF yung nagdedesisyon kaugnay ho ng lahat ng gawain sa COVID-19. Pero maganda ho na magkaroon ng booster shot yung mga frontliners, lalong-lalo na yung mga sumasalang dun sa line of fire, dun sa ating pakikibaka sa COVID-19 pandemic. At yung mga kabalin at dahil ho natin hindi pa nagpapabakuna, magpalista na ho kayo at maganda kung mayroong available na bakuna sa inyong lokal na pamahalaan, magpaturok na ho kayo ng injection. Ito hindi pa nanakot, pero may mga kakilala ho tayo, mga kaibigan, malapit sa buhay, na hindi nagtagumpayan yung COVID-19 gawa ng kawalan ng bakuna. Pero din tayo mga kaibigan, mga malapit sa buhay na nakaligtas at parang halos wala rin nangyari nung nagkaroon ng COVID-19 dahil vaccinated sila. So ito ho ay sabi nga ng WHO at ng Department of Health, tanging bakuna talaga yung kailangan natin para mapanatili nating ligtas sa ating sarili ngayong panahon ng pandemya. At ito naman ho mga kariyan, speaking of kaligtasan, ito meron po kasi inilabas na memorandum itong Department of the Interior and Local Government. Ito ho yung pagsasara ng mga sementeryo simula sa October 29 hanggang ikadalawa ng Nobyembre para ho siyempre mapigilan yung dagsa ng mga tao sa mga sementeryo bilang paggulitan na rin sa All Saints Day at All Souls Day, yung November 1 ho, para sa mga kapatid nating Kristiyano at Katoliko. Isa talaga yan sa mga ginugunita taon-taon. Pero simula nga ho ng pandemya, siyempre ipinawal na rin yung pagpunta at yung mga gatherings. Pero ito ho, yung simbahang Katolika sa pangunguna po ng ating kabalin na si Bishop Abo ng CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, ay nakiusap po sa mga lokal na pamahalaan na payagan makabisita sa sementeryo ngayon. Ito raw ay para yung mga kailangan
kagarang mailibing o di kaya naman ma-cremate, ano? At hindi po pwedeng iburol. So, panoorin ho natin ang detalye ng balitang yan kaugnay ng pakiusap ni Bishop Abo. Nakikiusap ang Presidente Infectious Diseases. Noong wala pang pandemya, milyong Pilipino ang bumibisita sa mga sementeryo tuwing November 1 at 2 na bahagi na ng tradisyon. Samantala, inanunsyo ng CBCP ang muling pagbubukas sa Undas online website kung saan maaring humiling ng panalangin para sa mga yumaong mahal sa buhay. Dagdag pa ni Monsignor Pedro Quitori, Media Office Director ng CBCP, magkakaroon din ng online masses sa virtual Undas website para sa mga deboto. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan mga karehon, sa October 29, paalala ho, magsasara yung mga semeteryo hanggang November 2. Huyan bukas ho, abangan ninyo dito sa ating istasyon, CLTV, yung kalagayan ng mga iba't ibang sementeryo dito sa Pampanga at maging sa Central Luzon, para makita ninyo kung kayo ho ba handang pumunta kung sakali, dahil kanina ho, nabalitaan nga natin, may mga ilan na tayong mga kaibigan na nagpunta sa mga sementeryo. Konti pa lamang yung tao, no? Dito, particular sa lungsod ng San Fernando, pero inaasahan daw ho na darami yan bukas, kaya saan yun na magbabantay. Tayo dito sa CLTV para sa gayon, mabigyan ho kayo ng latest updates kaugnay ho ng pagdiriwang o paggunita natin sa Undas. Mamaya ho sa ating pagbabalik, ayan, makakasama ho natin si Rainiel Pawid, ang ating poging-poging kasama dito sa CLTV. Sabi nga, naalala ko tuloy sinabi ni Ma'am Sonia nung guesting sa isang programa, huwag ko kayo magpapalindang na baby face daw si Rainiel, dahil isang mahusay na reporter yan. Ay, makakasama ho natin si Rainiel para pag-usapan naman yung itong naging pahayag ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo kaugnay ho ng endorsement ng kanyang kaalyado na si former Candaba Mayor Jerry Pelayo sa tumatakbong gobernador ngayon ng Pampanga na si dating Mayor Danilo Bailon. Ayan ho, mamaya makikita ho natin yung detalye na yan. Huwag ho kayo aalis at magbabalik ho ang CLTV Balitaan.
Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday, located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Mailuklok sa pwesto. Gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako. At mapanuri. Tama. Oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Ayan mga karehiyon, nagbabalik ho ang CLTV Balitaan at maraming salamat pa rin sa inyong patuloy na pagtutok dito sa ating programa tuwing hapon, alas 3 hanggang alas 4 po yan para talakayin yung mga mainit na balita dito sa ating rehiyon. At speaking of mainit na balita, ito malapit na yung halalan. Alam naman natin, nakatatapos lamang halos nitong filing ng Certificate of Candidacy noong unang linggo ng Oktubre
At ito naman matatapos sa katapusan ng buwan, no, sa October 30 itong voters registration. Mamaya pag-uusapan natin 'yan. Pero ngayon, pag-usapan muna natin yung mga kandidato, no, yung mga nag-file ng kanilang candidacy, lalo na dito sa lalawigan ng Pampanga para sa pagka-gobernador. Syempre alam natin re-electionist itong si Governor Dennis Pineda at lalabanan naman siya nitong ating dating alkalde sa Candaba na si Danilo Bailon, Engineer Danilo Bailon, ano? At ito nga po lumabas sa isang social media post ni former Mayor Jerry Pelayo na siyang endorso niya si Engineer Danilo Bailon, na dating mayor din mo ng Candaba yan. At syempre, alam naman natin na si Mayor Pelayo ay isang malapit na kaibigan at kaalyado ni dating Pangulo at dating House Speaker at tumatakbo ngayon bilang kongresista rin ng ikalawang distrito na si Gloria Macapagal Arroyo. So ano ba yung magiging yung magiging sitwasyon ngayon at yung pahayag ng dalawang kampo dahil magkaalyado pero magkaiba nga ng kanilang sinusuportahang kandidato. Panoorin natin itong video na to. Sa kanyang latest Facebook post makikitang itinaas ni former Candaba Mayor Jerry Pelayo ang kamay ni Pampanga gubernatorial aspirant Danilo Bailon. Inilagay ni Pelayo sa kanyang caption na tunay na anak ng Candaba si Bailon kung kaya't dapat itong ipagmalaki ng kanyang mga kababayan. Habang ang long-time political ally ni Pelayo na si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo naglabas rin ang kanyang pahayag sa social media. At sinabing solid ang suporta niya sa mother and son tandem ni na incumbent Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Kilalang matalik na magkaibigan sa loob at labas ng politika sina Pelayo at Arroyo. Ngunit sabi ng dating Pangulo nirerespeto niya ang desisyon ni Pelayo dahil ito'y kanyang personal na opinyon. Si Arroyo ay muling tatakbo bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Pampanga bilang kapalit ng kanyang anak na si Congressman Mikey Arroyo. Kada eleksyon nagiging makulay ang mundo ng politika sa Pampanga, kung saan ang dating magkalaban ay nagiging magkakampi at ang minsang magkaalyado ay nagiging magkatunggali. Itinuturing din na vote-rich province ang Pampanga na may higit 1.4 million registered voters. Rainiel Pawid, CLTV News. Ayan, para higit na talakayin yung balitang yan at pag-usapan din yung plataforma ng dalawang kandidatong tumatakbo bilang gobernador dito sa Pampanga, makakasama natin ang ating reporter na si Rainiel Pawid. Rainiel, magandang hapon sa iyo, no? At ano yung latest, no? Diyan sa balita na yan. Alam ko naglabas na rin ng pahayag itong si Governor Pineda, kaugnay niyan. Yes, kasamang Justin, no, nagsisimula na ngang umugong o maging usap-usapan yung nalalapit na halalan lalong-lalo na dito sa Pampanga. Ito nga, yung balitang yan tungkol doon sa pagtataas nga ng kamay ni former Candaba Mayor Jerry Pelayo kay Pampanga gubernatorial aspirant Danilo Bailon. At naglabas na rin naman ng pahayag itong si incumbent Governor Dennis Pineda dahil sinuportahan sila fully nitong political ally nitong si Mayor Jerry Pelayo na si Gloria Macapagal Arroyo, si former president. At sabi nga ni Governor Pineda na malaking bagay daw na mismong kay Pangulo Gloria Macapagal Arroyo na nanggaling yung full support na kanilang hinihintay. At sa mga nakalipas na taon, alam naman natin na yung Arroyo-Pineda tandem dito sa Pampanga ay makikita natin na malakas pa rin. Pero hindi naman umano isinasantabi ni former President Gloria Macapagal Arroyo yung kanilang pagkakaibigan naman nitong si Sir Jerry Pelayo at kanya pa rin nire-respeto itong naging desisyon nga na suportahan yung kampo ni gubernatorial aspirant Danilo Bailon. Rainiel, maalala ko lang, nag-cover ka dito mga ginawang filing ng Certificate of Candidacy, no? At siguro magandang talakayan din natin dito, maliban kung sino ang sumusuporta sa dalawang kandidato, gaya nga ng sinasabi natin, matalinong pagboto, ano ba yung plataforma nila na dapat ding malaman ng ating mga kababayan, mga kababayan natin dito sa Pampanga. Siyempre, iimbitahan natin sila sa mga darating na panahon sa ating CLTV News Know Your Candidate, at yung sa pangangalating programa. Pero sa ngayon, ano yung pwede natin maibahagi sa ating mga manonood, no, ng plataforma
nitong mga kumakandidato, unahin muna natin siguro si Governor Pineda na re-electionist, no? Ano yung mga kanyang planong tutukan sa kanyang muling pagtakbo bilang gobernador at syempre katambal niya, walang ibang kundi ang kanyang nanay, si Governor Lilia Pineda, Vice Governor Lilia Pineda na tumatakbo rin sa pagka-vice gobernador. Yes, kasamang Justin, no? Ito nga si incumbent Governor Pineda, ang kanyang unang-una sa listahan, no, is yung COVID-19 response pa rin dahil alam naman daw ng lahat na patuloy nga sila na humahanap nito nga mga COVID vaccine dose o maging fully vaccinated na sana ang bago matapos itong taon na ito. Ngayon naman, sinuportahan din ito ng kanyang katandem na si Vice Governor Nanay Pineda na kukunin naman umano yung pagpapagawa o yung pagtutok nga doon sa pagpapaganda ng mga district hospitals dito naman sa lalawigan. So continuity program yung kanilang tinututukan ngayon pagdating sa sektor ng kalusugan. Pero aside from health sector, sinabi rin ni Governor Pineda na internet connectivity spot para mapalakas nga yung internet connection ng mga mag-aaral. Pero tinitingnan pa rin nila yung posibilidad ng paggamit nga ng TV learning na kinuha nila rin, no? Tuwang din nila ang CLTV 36 dyan. Pero isa pa sa kanilang tinututukan din kasamang Justin yung sektor ng agrikultura na nakikita nila na kailangan magkaroon ng food sustainability sa kalagitnaan nga nitong nararanasan nating krisis. At mapunta naman tayo kay Pampanga Gubernatorial Aspirant Danilo Bailon. Kanyang sinabi na gusto niya sana na magkaroon ng transparency sa government. Nung huli natin siyang nakausap at natanong din natin siya kung saang bahagi ng gobyerno ba yung mga nais niya munang unahin for this transparency, no. Sinabi niya na yung sana nga pagtutok natin sa quarry dito nga sa Pampanga na tinatawag nating white gold, yung pinagkukunan natin ng pangunahin din na income, imbis na madalang daw or twice a year lang maglabas ng report, sana daw ay gawing monthly yung pagpapakita nga nitong mga kinikita natin at sana yun daw tamang pera ay mailagay nga doon sa mga tamang proyekto. Tinanong natin kung ano ba yung mga tamang proyekto para sa kanya. Sabi niya ngayong panahon ng pandemya, bukod pa rin doon sa pagtutok nga sa pangkalusugan, kailangan din umano nga tignan o balansehin yung ekonomiya. Kaya sinusulong niya sana na magkaroon ng pantay na oportunidad doon rin sa mga magsasaka, sa tourism sector, pati na doon sa mga food businesses na tila nga napilay ngayong panahon ng pandemya. Kasamang Justin. Oo, Rinel, si Mayor Bailon ay kilala rin ng ating mga kabalan bilang isang relihiyosong tao. Nakita natin din yung kanyang mga posters na siguro naman hindi lang naman tayo nakapansin kahit sino sa atin dyan sa mga lansangan na yung anak ng ama, yung gano'n. No? At mabanggit ko lang dahil pinag-usapan na natin yung plataforma, nung nakapanayam siya ng ating kasamang si Paulo G, no? Nung mismo kanyang filing, isa pa sa nais niyang tukan ay yung illegal o yung actually yung kahit legal daw na sugal, no? Yung online gambling na sinasabi niya na bagamat may permit daw ng PAGCOR, kung ito naman may epekto na sa komunidad, dapat naman daw gawan ng aksyon. Ito ho yung sinabi ni dating Mayor Danilo Bailon sa kanyang pagtakbo. Riel, gaano kahalaga ngayon itong sinasabi nga nilang pagbibigay ng suporta at yung alyansa nitong mga sabihin na nating malalaking pangalan dito sa political field, no? Hindi lang sa Pampanga, syempre di PGMA, isang dating pangulo at dating House Speaker, no? At nakikita rin natin na baka magkaroon daw ng comeback kung sakaling syempre siya ay walang kalaban, tatakbo kongresista, baka maging House Speaker muli, no, sa susunod na kongreso. So gaano ka importante daw ito sa mga
kandidato, natanong mo ba ang eleksyon? On the other hand naman, dito kay Governor aspirant Danilo Bailon, sinabi niya rin na malaking bagay na mismong sa kabalen niya mismo doon sa bayan daw ng Candaba ay naimulat din sila na yung mga plataforma ay linyada rin dito sa mga nagawa rin ni former Mayor Pelayo. No? Sinabi niya na yung 9 years ni former Mayor Pelayo ay pagpapakita rin ng magandang governance, no? Yung pangungobierno. So technically ang sabi ni Governor Bailon, sana raw ay tignan ng mga gubernatorial aspirant Bailon, oo. Yes, the gubernatorial aspirant Bailon na tignan ng mga kabalen yung yung mga tamang plataforma na naaakma rin sa sitwasyon kasalukuyan, Justino. Dahil tinitignan daw na parang kailangan maging realistic lahat ng mga plataformang inilalatag sa kanila. Hindi lamang magandang pakinggan, bagkus makatutulong din sa kanila kasalukuyang sitwasyon. Real, matanong ko lang, sino sa pamilya Pineda ang iyong nakapanayam kaugnay nitong usapin na to? Kanina ay nakausap natin personal, no, si Pampanga 2nd District Board Member nilang kapamilya yung isa't isa. Pero health sector at educational sector na kanila rin tinututukan kasama Justin. Okay. Para sa kaalaman ho ng lahat, sa pamilya Pineda, 4 yung tumatakbo para sa local positions ngayon. Siyempre, ang re-election is tandem na Governor Dennis and Vice Gov Lilia, at yung kapatid nga nila na si BM Maylin, at isa pang kapatid, tama rin yan, si Mayor SB naman sa bayan ng Lubao, Pampanga. Dito naman ho sa kabilang panig, si former Mayor Danilo Bailon, tumatakbong gobernador, at ang kanyang may bahay na si Apo Aniway ay nag-file din ng COC para naman sa pagka-alkalde sa bayan ho ng Candaba. Mga kabalan, tututukan ho natin yung mga balitang yan, lalong-lalo na sa papalapit na halalan. At para naman sa gayon, talagang makilatis po ninyo yung mga kandidato at yung mga ihahalal na mamumuno dito sa ating lalawigang Pampanga, dahil rin napakahalaga niyan, lalo na ngayon may crisis at may pandemya, talagang dapat, no, yung mga nag-perform at mag-perform na mga kandidato at mga nakaupo o opisyal ng gobyerno ang ating ihahalal muli o ihahalal sa darating na halalan. Maraming salamat, Riel Pawid. Mag-iingat ka. Okay, makakabalin sa pagbabalik ho ng CLTV Balitaan. Makakasama naman ho natin si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, para talakayin naman itong nalalapit na pagsasara ng voters registration. Nako, Choy, ikaw ba nakapagparehistro na? Dapat by this time, sana naman. Pero meron pa kayo hanggang October 30, mga karegiyon. Kung di pa kayo nakakapagparehistro, pwede pang humabol. At syempre, yung mga future preparations ng COMELEC para sa eleksyon sa susunod na taon. Huwag ko kayong aalis. Kami magbabalik at tatalakayin natin ang usapin na yan.
journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe. Change your drive. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Mga karehiyon, nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Bago tayo tumungo sa ating susunod na pag-uusapan, batiin lang ho natin si Ma'am Shirley Ignacio Tolentino, isa sa ating mga tagapanood. Maraming salamat Ma'am Shirley sa madalas din yung pagtutok dito sa ating mga programa sa CLTV. At gaya ho ng nabanggit kanina, ito hong ating bisita ngayon ay siyempre, bibigyan ho tayo ng dapat nating malaman kaugnay nitong nalalapit na pagsasara ng voters registration, lalong-lalo na ho mga karehiyon kung kayo ay hindi pa rehistrado at nais makahabol at kung kayo naman ay eligible na o pasok dun sa requirements para makaboto sa 2022 elections at siyempre yung susunod na paghahanda naman ng kanilang tanggapan ng Commission on Elections para sa halalan. Makakasama ho natin dito sa ating programa CLTV Balitaan si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director at tagapagsalita ho ng COMELEC dito sa Central Luzon. Magandang hapon po, Attorney Duque. Kumusta ho kayo? Magandang hapon, CLTV Balitaan at Justin. Magandang hapon din sa ating mga masugid na taga-subaybay. Isang magandang hapon sa ating lahat. Mabuti naman kami at ang ating mga kawani sa inyo, sila po ay nasa mabuting kalagayan lahat. Attorney, ito hong pagsasara ng voters registration ay nalalapit na. Ito ho ay sa darating na 30 ng Oktubre. Ito ho ay araw ng Sabado. Kumusta ho yung monitoring ng inyong iba't ibang tanggapan dito sa rehiyon? Kaugnay ho nung dami o bilang nitong mga nagpaparehistro as we speak right now, Attorney? Base sa ating mga datos na nakuha, yung unang linggo, mayroon tayong na Oktubre, nung nagbukas tayo ng continuing voters registration, meron tayong naitala na 57,450. So, 5 araw yun. Tumaas pa yan noong pangalawang linggo, naging 58,946. Ngayon, Lunes, nagkaroon tayo ng 16,702. Pag ihambing natin itong resulta na ito, nagpapakita sa atin na parang bumabalik tayo yung panghuling mga araw noong registration ng Setyembre 30. Medyo may diferensya lang kasi pumapalo tayo noon ng per day ng about 23,000, yun ang peak natin noong panahon. Attorney, malaking bilang ito. Kung hindi pala tayo nagkaroon ng extension, napakarami sa mga kababayan natin ang hindi ma-afraid yung karapatan sa pagboto dahil 57,000, 58,000 plus at ngayon 16,000 na hindi birong bilang. Yung pong mga registration sites, Attorney, sa mga mall, tuloy-tuloy pa rin. At ano hong sitwasyon doon ngayon? Tama yan, Justin. Kaya kung tingnan mo ito, kumapalo tayo ng about 120,000 yung figura na yan. Pero pagpunta tayo sa mall registration, gusto lang natin banggitin na sa 7 probinsya ng lalawig ng region natin, mayroon tayong pinakamaraming mall registration sa Bulacan na kung saan may 7 tayong mall registration. Sa Nueva Ecija, mayroon tayong isa sa Cabanatuan. Sa Pampanga may 3 tayo, Mabalacat, Angeles, tapos mayroon tayong Ciudad ng San Fernando. Tarlac may 3 din tayo, Concepcion, Paniqui, Tarlac at Zambales sa may Olongapo City. Kung titingnan natin ito yung nagkakaroon tayo ng total na
mall registration na 17,583. Ganyan kadami yung nagparehistro sa ating mga malls. Kaya mukhang ginaganahan yung mga aplikante natin sa mga Itong pagkatapos ng mangyayaring voters registration sa Atlanta, syempre may holiday season tayo, pero alam mo, tuloy-tuloy din yung trabaho din yung tanggapan. Ano ho yung next step? Dahil alam naman ho natin, November 15 ay yung final day ng substitution doon sa mga gusto na magpapalit doon sa mga nag-file ng kanilang COC. So sa bahagi po ng COMELEC, ano ho yung mga susunod na hakbang na inyong gagawin na once magsara itong voters registration? Justin, ang mga office of election officers ay sila ay maghahanda para sa tinatawag na election registration board na kung saan lahat ng mga aplikante na ito ay didinggin ang kanilang mga application. At dito naman nagkakaroon ng mga oppositions. So makikita natin ang pagtaas ng issue ng opposition sa mga highly and hotly contested areas. Kagaya ng Cabanatuan, mainit yung labanan doon, kaya may mga opposition sa mga nagpaparehistro. At ito tumatagal dahil may mga lawyers na nag-a-appear. Tapos yung mga nag-a-apply, kailangan magpakita ulit sila sa panahon ng pagdinig. Kasi kung hindi sila magpakita sa araw na sila magdidinggin ang kanilang application, that would mean na madedenay or disapprove ang kanilang registration. So yun yung medyo matrabahong parte sa ating mga election officers, yung kung may mga opposition sa applications for registration. Yun yung susunod na hakbang na paghahandaan ng aming mga opisina. Justin. Attorney, nabanggit ninyo yung medyo mainit na sitwasyon. Halimbawa na lamang sa Cabanatuan City, sa Nueva Ecija. Ano ho ba, maliban sa Cabanatuan, ano pa yung mga binabantayan na lugar nitong COMELEC? Siyempre katuwang yung Police Regional Office 3, yung ating mga kapulisan, para mapanatiling ligtas at payapa yung ating halalan. Kung matatandaan ko na, tama ho ba, Attorney? Yeah, Justin, tama ka dyan. So yung pagbago, volatility ng ating tinatawag na political scenarios natin sa narrative na halalan, nagdidepende doon sa umiiral na interes ng mga politiko sa lugar na yun. Lalo na pag yung laban ay talagang dikitan. Hindi lang, minsan may laban, kaso nga lang, ang problema yung kalaban medyo mahina, kaya hindi ganun ka-intense yung labanan. Pero pag naging madikit yung laban, doon natin nakikita na medyo talagang nag-iinit ang mga leaders, ang mga kandidato mismo, nagiging mainit. Kaya nilalagay natin sa tamang perspektibo na yung mga highly contested areas, kagaya yung buong probinsya sa isang mainit na sagupaan dahil may matindi rin na kalaban yung namumuno ngayon. So yung labanan ay nakikita natin na may mga perspektibo na nagbabago yung political climate dahil sa mataas yung stake, dikit yung laban, at sana hindi na tayo kakantog pa sa medyo mas delikado pa ang pag-uusap na kung saan pinapatay mga kandidato, mga lideres, sana hindi na maulit yung mga ganong karanasan natin kapanahon. Attorney, but aside from the town of Arayat in Pampanga, wala naman na kayong ibang monitor o binabantayan pa sa kasalukuyan? Ang mga binabantayan pa natin, depende na yan sa yung mga presence ng NPA or mga insurgent sa kabundukan ng Sierra Madre. Mayroon tayo yung talagang politically motivated volatility sa isang lugar na kung saan it's caused by the leaders, by the candidates themselves, so or mga followers, kaya nagiging sumisiklab yung labanan natin dito, Justin.
Attorney, bilang panghuling tanong na lamang, kamakailan lamang meron tayong kinatuan dito sa Central Luzon ang nag-file ng isang bill sa Kongreso na ipagbawal yung mga nuisance candidate. At bilang sa inyo po, mula sa COMELEC, ano ho yung masasabi nyo dito sa ganitong plano o yung proposed bill? Yung proposed bill ng nuisance candidate ay maganda para sa purposes ng ating napipintong halalan at mga susunod pang mga halalan. Maganda yung wisdom ng bill na yon. Pero in the case of Morales versus Comelec, sinabi ng Supreme Court na hindi pwedeng gamitin yung kakulangan ng pera, kakulangan ng material resources para hadlangan ang isang political advocacy or political desire ng isang mamayan. That is his right of suffrage. So, siguro yung parameters kung saan natin ilalagay na, yung siguro kung nakakatuwa, ginagawa nila parang pinagtatawa na naman yung election to put the election process in mockery. Kagaya ng similarity of names, etc. etc. Tayo ng kaliwanagan sa bagay na yon. Para lamang yung mga totoong maglalaban, talagang dapat mamuno sa atin, ay sila lamang talaga yung ating magiging kandidato, hindi kung sino-sino. Kaya magandang tingnan natin kung ano magiging wisdom ng ating mga lawmakers sa bagay na yan, na inilalagay natin sa konteksto ng Morales versus Comelec. Para naman yung mga desirous talaga na mag-launch ng kanilang political agenda and they offer themselves as options to the people to rule them, to govern them, ay hindi naman mawala. Because the right of suffrage is not based upon any proprietary or financial test. Wala rin tayong educational test doon. Kita niyo, able to read and write lang. Hindi yung meron siyang educational attainment, etc. etc. So, ang constitution natin ay napaka-clear sa bagay na ito. So, matagal pang deliberation na yan, pero it will really help us sa tahap natin na sino nga ba ang mga dapat natin makakandidato. Ilan nga ba ang dapat tatakbo? Magandang bagay yan. Just. Opo. Tony, pagpaumanhin ninyo, meron pa ako mga katanungan na bagay ko na last question na. Pero ito ho naman, nakita ko kasi nagiging trending din sa mga social media sites, sa Twitter at sa Facebook. Ito nga panawagan na ipagbawal daw yung substitution dahil parang ginagawang katuwaan na lamang, parang sabi ng mga ilang netizens, ang pagtakbo sa isang posisyon, whether councilor man yan o hanggang doon sa pinakamataas na posisyon ng pagkapangulo, ay dapat pinag-iisipan at hindi pwedeng last-minute decisions tapos magkakaroon lamang ng substitution. Attorney, kayo mula sa COMELEC, ano yung pananaw ninyo sa usapin na to, yung clamor na ipagbawal yung mga substitution? Okay, Justin, sa issue ng substitution, yung kasi kahandaan ng partido, very close kasi, September 1 to 28, yung moment ng partido para magkakaroon sila ng ugnayan sa mga magiging mga kandidato nila. So, pagkatapos niyan, magsasubmit sila ng 29 ng Setyembre yung CONA. So, sino yung authorized signatory. So, yung 28 na days na yon or 30 days na yon, baka kulang para sila ay magkaroon ng tamang pag-uusap kung sinong kanilang mga kandidato. Kaya binibigyan pa sila ng tsansa na para magkaroon ng pagpapalit, para makita nila kung eto nga bang si X na kandidato natin ay tama ba siya, nauukol ba siya sa pwesto na ito o meron ibang karapat-dapat. Kaya yung period ng pagkatap October 8 to October 9 to November 15 na substitution ay panahon para iayos ng partido ayon sa kanilang sigurong survey, baka kulang yung kanilang survey kung itong ang ating kandidato, may chance ba tayong manalo, maganda ba? Kung itong partido na ito. So,
ito siguro yung panahon para they have a feel of what is going on in the field. Ano ang reaction ng taong bayan? So may mga SWS survey or Asia Pulse survey para makita nila kung kailangan magpalit, kung ito naman ang ilagay natin. So, yun ang mangyari sa mga pananaw ng netizens natin. Nakikita nila na dapat matanggal na yan. Pero sa pananaw ng mga political parties, it is so aptly needed para ma-readjust nila, ma-fine-tune nila yung akmang kandidato at sa kanilang partido para sa isang posisyon, Justin. So, parang tactical din pala yung hakbangin, attorney. Attorney, ito naman yung aking huling katanungan, dahil mula ho nung magkaroon ng filing ng COC, nakita nating naglipana na yung mga posters, naglalakihang billboards, kaliwat ka ng caravan motorcade at kung ano-ano pa. Maraming mga nagtatanong, nangangampanya na ba sila? Do alam naman ho natin na hindi pa campaign period at merong limitations or merong specifications doon sa definition ng campaign, at yung hindi o yung non-campaign activities, Attorney, linawin lang natin sa ating mga kababayan, may mga nagtatanong dito, yung nakita ba nilang billboard, yung nakita ba nilang parada, ito ba ay kampanya na at pwede o bawal daw ba ito sa ilalim ng batas ng COMELEC? Okay, maraming salamat Justin. Doon sa ating Omnibus Election Code, nung manual pa ang ating proseso ng halalan, ay pinagbabawal talaga yung pangangampanya bago ang pagdating. Pero ngayon, dumating yung kaso ng Peñera versus COMELEC na kung saan sinabi ng Supreme Court all political activities prior to the campaign period are not considered by premature campaigning. Bakit naging ganon? Kasi ganito ang sinasabi ng Omnibus Election Code natin na kung saan lahat ng mga ginawa ng isang kandidato bago yung araw ng campaign period will be considered premature campaigning. So lahat ng mga ginawa niya, nag-file siya ng COC niya sa ganitong araw, let's say October 8, nagsimula na siya nagkaroon ng mga campaign na ganyan. Pagtungtong ng March 25, beginning of the campaign period, lahat ng mga pagsalangsang niya na yon, pino-consider na natin na premature campaigning. Okay? Kasi doon moment, kandidato na siya. Suppose, bago tumungtong ng 25 ng Marso 24, nag-withdraw siya. So wala nang kandidato, wala na rin yung premature campaigning niya. Okay? Tama na. So sabi ng COMELEC versus Peñera, sa period ng pagka-file niya ng kanyang COC at between the period ng filing of the COC to the beginning of the campaign period, ang kanyang ina-advocate, ang kanyang pinoproklama, ang kanyang ina-advertise is not for people to vote for him, but his intended candidacy. So yun ang kanyang ina-advertise, yun ang kanyang ipino-promote. Suportahan niyo ako, tulungan niyo ako sa napipintong pagtakbo ko. So hindi pa kasi yun yung campaign period. So yun ang desisyon sa Peñera versus COMELEC. Kaya yung mga naglipanan ng mga ganyan, tawag natin yan, it is an advertisement, it is a promotion of an intended candidacy. Kaya hindi natin pwedeng tanggalin yan, wala rin kaso niyan na nauukol dahil pinopromote lamang niya yung kanyang pagiging kandidato sa March 25 sa lokal na posisyon. Justin. Oo, mabangga din kasi, attorney, sa ating Article 3, Section 4 ng Bill of Rights. Dahil karapatan din naman ng sino man ang magpahayag at gaya nga nang nabanggit mo, magpahayag ng saloobin sa kahit anong bagay. So maraming salamat to, Attorney Elmo Duque, para sa paglilinaw. Naalala ko tuloy yung mga law subjects ko nung ako'y nasa pamantasan pa, kahit ilan lamang yun. Thank you, Attorney Elmo Duque, at
sa susunod ng mga panahon, sa susunod ng mga araw, muli ka namin aanyayahan naman. Siyempre dahil alam mo yun, November 15, deadline ho ng substitution at siyempre yung mga susunod pang hakbang na paghahanda ng inyong tanggapan para sa eleksyon. Attorney, panghuling mensahe na lamang po para sa mga nais humabol sa October 30 deadline ng voters registration. Okay, sa mga kababayan natin na medyo nahuli na naman, napansin natin na medyo dumarami, dinadagsa yung ating mga opisina. Meron nga nagpapatulong. Sabi ko, hindi ko alam kasi maaga pa lang, puno na. Please go to our offices early. Meron na lang ilang araw, 4 na lamang na araw. And after registration, please go there early. Dala-dala natin ang ating mga valid IDs. Kung wala man tayong mga valid IDs, any proof of billing kung saan ka nakatira. Kung wala, dapat merong mag-identify sa iyo na registered voter. Okay, so yun po ang ating paalala. Please be there on time. Or sa mga syudad o lungsod, maaga-maaga, may mga 4 o'clock nandiyan na nakapila. Okay, maraming salamat po, Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director at tagapagsalita po ng COMELEC Central Luzon. Attorney, mag-ingat po kayo lagi. Thank you very much po. Salamat, Justin. Okay, mga karehiyon, mga kabalin, ako po ay magpapaalam na dahil sinesenyas na tayo ng ating mga kasamahan dyan sa studio at mamaya hong alas 6 ng gabi, subaybayan niyo ho yung katuloy ng mga balita at mga impormasyon na dapat niyo pong malaman ngayong araw dyan sa ating CLTV News, kasama naman si Jennifer Salenga. At kung gusto niyo magtuloy-tuloy ang ating balitaan, abay, tumutok lamang ho kayo sa ating mga social media pages na nakikita ninyo sa inyong mga TV at mobile screens. Pwede rin ho kayo bubisita sa ating website www.cltv36.tv at maging sa ating YouTube channel para tingnan naman yung mga balita na inyong na-miss, no? At gusto nyo mapanood muli. At sa YouTube channel at CLTV36 Official. Kasama ho ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako ho si Justin Bison. Ito taan. Maraming salamat po. Magandang hapon. Abangan ho ninyo ang mga balita mamayang alas 6.